Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kanatu iti pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga bigat na imbagal daw, kahit padanan nyo ti pagkasaritaan ni Victor, no napudno ti panagayat mo kanya, oray anyat mapaspasamag, saan nakabaybayan? Saan ka di ka akas dyan, tinapudno ngayat? No talagang ipatpatid mo ti tao, oray anyat mapaspasamag, kampuat may ako na, saan mo nga baybayan, saan mo nga panawan, nagserbi ka kenkwana, ipaay mo ti panagayat mo kenkwana. Ngayon masino, iti agay-ayat ni Victor, nga saan na natungpal ti panagayat na? Inayan ito, intayon ni Basa pa ba kami? Pero kita yun ni Basa? At di pagkasalitaan? Di pagkayam tayo ng Victor. No ayatem ti may nga tao, ora anyat mapagpagteng sa among baybayan. No pudno ti panagayat mo. Ngayon, no saan nga na pudno ti panagayat mo? Amang met no adandakas nga mapasama kang di mo pagan ano? Di magbagang mga ipatpatek mo? Sagodayan nga rin ti surat, ni pagayam tayo nga Victor. Kunana nito ay papagayam mi, nalawag una ay kinunana. Dear Manong Nemi, idi amukon ti agayat, Manong Nemi. Nariknakon nga dagos dayto nga magbagadang ayat kendi Karina. Ni Karina, Manong Nemi, nagkarduarang gam ti elementarya, high school, ken kastamaten, may maysa nga eskwela, universidad, ti pagbasbasahan mi. Iso na lang ta, saan kam ngagpadpad ti kurso, Manong Nemi? Ta business management ti kurso na din ta siyak ket criminology. Ada ngamin harapahap ko, Manong Nemi, ngagbalin nga kaming ti armada ti pagilian. Mabalin nga pulis, wano saan ket soldado. Nakuna ni Papa, Manong Nemi, ngawang pa ti timawid, iti kinasoldado ni Lolo, grandfather ko. Nga nagbalin idi nga general, Manong Nemi, nga pimusay kabayatan, nga makilablaban kadag iti kumonkontra iti gobyerno. Limad ang nagkakapsat, Manong Nemi, da papa, ket nila ang papa, Manong Nemi, iti lalaki. Iso na lang ta saan nga nasurutan, titugot, day di Lolo.
Iso nga siyak manong nemi kas kakaisunamat nga anak, dapapake ni mama, tadua, dagiti kakabsat kong inauna nga babae manong nemi. Siyak kano, iti sumurot, iti tugot, dedi lulo. Kaya talagamat manong nemi nga ambisyon ko. Adan formal nga nagkinaawatan ti puso mi ni Karina, idagpadpada kami nga at ti third year college. No pa edi, karibagada lang ang best friends kami, holding hands, tintinulong kami manong nemi, ngami di talaga ngay magakon kan kuha nga formal, nga nalablabas pa yung kabsat, iti mariknak kan kuha na, ang nalablabas pa yung kayam. Inawat namat nga dagos, ti pusok, ti pinagayat ko. Meaning, inibaga kan kuha na ti I love you. I love you to. Tawarin na saan min nga sa deta, manong naming ang digitignay, aramid, ikikita. Talagang andan, agpadpada nga direksyon tipitik, dikiti puso mi. Saan ko man lata, basta makibin idin, no dikat maarakop ko. Kano adagundaway, nga makapagwaywayas kami, kat mapasamag tinapaot, nga panaglanang dikiti lips mi. Makarignak na din isang sangan na ragsak, manong nemi. I really love you. Iba't pati ko na yun ay, Karina. And I promise, andun sa bali nga yatek na siya nga siksika. Kampo at may, ora hindi at mapaspasamat. Sikan to lang ti babae ti biyak ko. Santo pulos nga balbaliw. Kasta manong name ti masansan nga nakikarikan ko na. Kat kasungbat na. I love you more, Victor. Awanan sa bali pakariknak ti ayat no sanga siksika. Siksika lain. Kampo at may? Ora niya mapaspasamak? Sigan to lain. Awanan sa bali. And I swear, and I promise. Mabanag matan iti balayad da manong nemi nagbalimatan na singedak kadakwada iti pamilya na. Kastamat kan ni Karina manong. Niya mamukon kada papa, kani mama, kani kapsat ko. Kat mangnamnaman da, nga da kaminto. Awanin sa bali. Kaputin laing patay, ti mabaling nga mamagsina ka na kami. Kastat panagayat ko manong nemi kani Karina. Agas pa-check man nakastamat ti panagayat na kanyak. Ti kinapudno da itangayat. Aging ka manong nemi nga nagturpus kami iti kolehyo. Nagtekiso na ti board, eruar na, irintot siyak manong nemi kat mapanak man tayo nagtraining. Manong nemi, iti military base. Agtraining nga manong nemi iti unos ti half year, wano inem nga bulan. Kada kanya dumado mga training, tap nalikas tagat naanayak to nga may sa asultado. Inagpagadak manong nemi kini Karina. Diyan mo no. Abay kaslam. Nalamis kanya. Ada ka di problema? Awan. Baka narikat kan to may sasarungkaran jay. Headquarters. Iti military base. Ikanigatam. Ora ta numalakpas lagi di training. Sakbay nga na kami nga soldado. Agbakasyon na. Ikasanon na may destino ka di Mindanao. Kasanon no, ado ti pa kay destinuam. Kasanon. Kinunan naman ng nemi, kat kinunakmet. Agbakasyon na, binulang na pa nagbakasyon ko. Kaduhan na lagi ti amapan di Mindanao, kat nag-aasatan no, may isang panagbakasyon na tulos ti makatawan. After 2 years, ijayak tong kay Katikalaysa. I love you, Karina. Katsanak tong ang balbaliw. Sabi ko matakas na ka, man. Nagkinari kami manong nemi, no oren at mabaspasamak. No bayamok
Kan madlaw ko itirupa na nga da panagamak kan panagbuteng na. Gabuti kayat ko, manong nemi, nga pagbalinan amay sa soldado. Ngayon ko nakmat kang kuha na oras sa anak ka soldado no oras kon. Baka saan tabi agasawa kat mabalo akon. Sweetheart, no talaga kang ipatpatek na. Maawatan ti kayat ko ang karira. Sige, no problem. Urayak ti pa nagbakasyon mo? Urayak ti pa nangidjayam ti kalaysa. Manong nemi adda digiti duwa ka absat ko, edi tagpakadak maten ka na kuwada. Kahit binagbagandak, ngawang kas tagananan. Gabuta, training pailaeng kat narisgun, ti kasasad ko. Na siyempre, manong nemi, narikat ka no ti training ti may isang soldado. Na duma-duma klase, iti pan nakasanay, panag-training. Inarakop nak ni Papa. Good luck, iho. Sikat yung sumurot itugot na ni Papa. Uwan, Papa. Aramidag ti amin. Amay sakto mabigbig ng soldado. Kagadag tinumangat tapno ngumato akitirang ko. Naginarakop kamit ka ni Mama, manong nemi tinairut. Kasala din na kayat ngibatan. Uy, di ka kaisunang anak ko, lalaki. Ngay subay ti bunso, imbagtasang nga junior. May santol nga soldado. Kas may isang inaanak. Gagangag dadanagak. Tano saan ka makita kat madamag ko nga daka itiya. Ayan ti peggad. Lakit mandandanagan ha. Nga maawan ti sarday anak. Iti ba nagkarkararan ko. Sabi ko ma, takang kanayon nakatrabayan na po Diyos. Sabi ko Mama, kadagananat kayo mat ka ni Papa. Urahin yung ti pa nagkalaysak. Kan, iti pa nagaramit ko ti ado nga po ko yun. Manong nemi umunang nga bulan talaga narigat. Nga ba nagsanay? Masapa kami nga agriin, iti parbangon, manong nemi, jogging dito, jogging dita. Kan naisuro kami, karina dumaduma manong nemi nga teknik, iti panakirangat. Uy, na dumaduma klase. Talong nga bulan, manong nemi, dadak dito military base, kabayatan ti training ko. Ito yung managsarungkaran, manong nemi, ni Karina. Kumusta ka? Stoy, kimutong ka. Haan? Gagangay Gagangay maksayan ti wait ko. Tapos niya sa takit natartarayak, nakulkulag titak. Ngayon, macho pa rin. Panay ti exercise, jogging. Sa talagang narigat ti training. Palupay lang ang bulan. Alupay. Adamat na kitikong dawing ag-relax kami. Adamat na kitikong dawing nga talagang aramid sa baling aramid yung minudi agsanay. Bawal ti agsakit dito eh. Iso nga saan ka magsasakit. Kasi ka, kamusta trabaho? Okay man. Narigat sa nga urayan dito, duwang tawin. Duwang tawin timbagam, di ba? Duwang tawin. Kasi ano, adan tun duwang tawin, ada ka titistino nga dayo. No problem. Basta ikarikan ka. Duwang tawin. Agkalaysatan tun. Namin duhanak manong nemi nga sinarungkaran. Iriada kami iti may kanam nga bulan iti panagsanay mi manong nemi. Manong nemi, sanak pa nga nanay nga soldado ngam napasamak kan ti amin. Tijak pulos din namnama mapasamak kanyak manong nemi. Ti pagbalwaliwan ti biyak ko. Nag-training kami di manong nemi iti panagusar iti parakyut. Wan. Aglugang kami ti helicopter manong nemi. Kalpasan na kat tumupuak kami na naka-helicopter. Naka-helicopter? Naka-parachute. Edi tatapuak ko manong nemi, manig po dito ng ato, ngayon ti helicopter.
nga ti magdisuwak nga namnamag at kadaratan, igid ti baybay manong nemi. Nagukrat mat ka di ti ha, parachute ko. Ngam diya ka mo no apay, nga bigla nga nagpigsa ti angin. Nako, nagdanagak, nagkararagak. Iti may angin ak manong nemi, pigsa ti angin kat ni. Oh my. Napigis manong nemi ti parachute ko. Gamo ti pigsa ti angin. Kaya nga, kastoon ni maten ti alisto nga panagpababak. Tadi maten, jak maten mausar manong nemi ti parachute ko. Iti pa nagdisok, iti daga manong nemi isunti na uding nga napuutang. Nagsublin ti puot ko. Adakon ti ospital, manong nemi. Ni mama ti muna nga nakitak. Mama, anak, agaman da kinapot Diyos. Ta si bibiyag ka. Si bibiyag ka na. Ano tinapasamak? Hindi mo ka di malagip tinapasamak. Sigurado nga malagip mo. Aksidente, mama. Nadyak pulos pagarupan mo pasama. Gabutin na pigsing hangin na biglang adimteng. Nadadahil ti parachute ko. Tinaudin nga napuutak. Kanya da si daga ko ni daga. Nga ko napuutan no kasano. Iti pa nagdisok. No imun una ti ulok, ti bukot ko, ti buksit ko, no sakak. Mama, anak, agi na nakabayla nga. May parit malaking kadag mamanog. Mama, ang pingadyak makuti dagi ti sakak. Mapangasan ko makuti di kisakat, papa. Nagagangil lang dito ka nung wala di doktor. Kahit ko mamonti po nung papa. Victor, saan ka asumo ko? Ano di kitong sahod, papa? Awan di soldado ang surrender. Sanak pa yung soldado, papa. Mauding bulan di training ko. Tapnong balinak doon nga na yung soldado. Kasi naman tinapasama kanya. Kanya man tinati papa. Siya kakakaiso na kumangam. Mangsurot ti tugot na di lulo. Saan ka mabahay? Saan ka maupay? Tinaskan ka si bibiyag ka. Maan nga talaga ti kasasaan ko papa. Ay, bidla nga. Apay ka santa kasungbatan. Manong nemi. Nula ko isak, tiba atong tisakak. Adamat. Ay, apay ka sako. Apay ka makuti. Naging ka manong nemi. Nga ni Karina, iti si babantay kanyak. Hindi na makaputak. Karina? Si Dad? Ay, kumusta kan? Dahil iti pitlokon nga may parang sarong karkang kang meron na nga matmaturog ka. Gamitay, sinumblantak ng papang mo. Inure ka nagring. Gaman tayo na po Diyos na si bibiyag ka. Dahil siguro ti plano na tapno sa mo may tuloy ti panagsoldadom. Tsak may tuloy? Tapay. Mabaling kong tumatag-subli Mabaling ka din nga sikat makaibag ano. Ano ti kasasada gini sakak? Ti doktor ti kasalita. So ito. Ito lamang kita ti doktor. Kumusta kan? Doktor. Excuse me, doktor. Yes. Karina, papanam, mabit lang, subliak to. Doktor,
Kahit ko mamon tipod no. I'm sorry. Victor. Iti ado nga, panaka-examen, panaka-check up mo. Narigatan kag sublikan to, nga normal ti panagnam. Di mo maipagnandag iti sakam. No. Saan nagpadno na ito, doktor? Agang angaw kay laeng. Saan ka nagang angaw? Nawapay nga talayang ibagak kang katihamin, gabot ta. Under observation. Ngayon magabot na talaga na panikdikan niya. Ura niya ang klase at operasyon. Narigatin nga, agsubli ang normal. Di ba nagkuti na sakam? At ang dudumti nga pa nakakutim, agkuti ang hindi mo maipagna. Awan tipig sana, tapno makatakdara ka. Agkapit ka man, nga maglusdoy ka. Kalaking kalutan nga nakainda, wano nakatugaw iti wheelchair. Tibag pagtungpalan na. Ramidan niyo kumati amin, doktor. Di apo Diyos, ti kamangan tayo. Tayo't makaramin ti milagro. I'm so sorry. Ngayon no, di kayo mapnek, mabalin niyo ti mapanit sa bali nga doktor. Nga kayo na espesyalistan, may panggap. Iti bones, ano yaman na puwersa ti baki. Waya-waya yun ita. Kalindigan nyo ti papanit sa bali doktor, sa bali ng mangagas, tapos may pakita di kiti duwasakan. Nasat lang ko mga roden nung nataya ko, doktor. Ganti umang angas si bibiyag. Makisarsarita. Umang angas nakaslamaysan nga natay. Idaadal ni mama nun nemi. Nagsangsangit ak pailaing. Nagsangsangit met ni mama. Nagsangit at nujak pat agsangit. Sa sinutasal nga makasangit mama. Apay nga taray tak pailaing ti ospital. Lukas tumatlaing di banagik. Ano ba yung sasarbita ni biyag ko? Kasano nga matumpal ko, terapap ko ang bali nga soldado. Sa anak matan nga soldado, nandikat baldado, mama. Manong Nemi, siya akong tinangdagdag ti bagik, tap normal akong ti ospital. Itiruar akong ti ospital, Manong Nemi. Dagos nga wheelchair, tinangiloganan ta kaniya. Kalpasan na. Bilagkadak, Manong Nemi. Dua, na lalaki, tinandanan ni Papa ng batkat kanyak nga nangilugan. Itiban, ngayon patugaw da, sa daing pantilikod ti wheelchair ko. Hindi makadaron kami dito balay, Manong Nemi, minsagana da ti wheelchair ko. Sa dabarin, sa takmanan binagkat, ngayon patugaw iti wheelchair ko. Sa daing doon. Mama, anak. Awan at sarday, di ba nagsangit mo? Kasla saan kang may busan tiluwa? Awan di sa bahaling amok na ramidan no di agsangit mo, ma. Gabuti pa lang ay ko, tigas sa saan ko. Ang bagas na tigasat ko. Mama, gusto yun ang tinagbalin ng tibiyag ko, apay. Ar-ara ko pa nagtuman ng name ni mama na nakatugawak ti wheelchair ko. Anak, hindi ka mapugawak tinamnama. Langanamnama ti bagbagayo. Diyak mapugawak tinamnama ay din to taawanan tinamnama. At napi ka di, sarsaribiti kas kanyak. May sakon nga inutil. Yung mas nga soldado, nagbalinan nga baldado, mama. Ni Victor nga soldado kano, nagbalinan nga baldado. Ma, sa sinutis mo, saan nga makapanunot, nagpakamatay. Anak sa mo, kung mga aramidan deta, agbuteng ka kini Apo Diyos.
plano niya po Diyos kanya. Abi ka din nagpagbalinan ng soldado, apay pinagbalin na kabaldado. Sa mga mabalawan niya po Diyos, sa kading isot akin na akam ti amin. Nagtarakyak nga tao, naggwapo ang agbalin ko mga soldado. Nga mataping nga gwapo kita. Idin tutasan ko nga maaramat na ginisaka. Kasi lakay kayat ko di ba tayo, mama? Aldaw, rabi arig na ngagsang-sangit akmanong ni. Kadnos ta nga umay sumarungkar ni Karina. Anan di kain nakmet. Pagpatibig ka rin naman ti pakinakam ko. Tinaskan ka't sumibiyag ka. Victor, makasarita ka. Marakop ka. Magkakdigitilips mo, makapaginagik ta. Ano kami ti pa nagriknam, nararakupen ka astoy, kadagin inagik ta. Siyempre, samot na ano dito, di ba? Karina, makita mo. Di kadaklan nga orat mo. At damit, di ba't na nano? Urayan ta tito ang atawin. Sa tandog kasar. Pudno ka rin namang mangikukin ka, Karina. Pudno. Saan kang balbaliw? Ore kastoy yung tinapasama kanya. Saan ito ng balbaliw? Siya tulad ni Karina. Orahin na lang dito kantawin. 1.5 years more, di ba? Dadalhin makatawin, sumarunong ang tawin. Ituloy ko tagtrabaho. Agorno. Get shot. Awanin ti may tulong ko. No kumamok tag-drawing, no amok kumatagpinta. Eh di susuro ka. Nagbaling ka a pintor. Ang polos na halits ko iti data. Kinasoldado tata ti panorot ko. Angim, nagbalim man na baldado. Basta, saan ka mo po kaon tinamnama? Tada ka di pa'y namnamak? Nga makapag na? Anyate mo, baka ipayan na ka na po Diyos ti Milagro. Wagayam, sana ka baybayag. Danas ka nga, atendara ka meeting. Okay? Bye. Subliak tumanin. Okay. Just smile. Watan ti kinapod no. Ato kami at mga matmatag ka. Iti lukudan ti amin. Sungaw ti pagdanagan. Manong Nemi, mapulko kanak launay. Nukasta nga, dumating tibigat. Ngawan sa bali nga ramidek, doon karigatak manong Nemi. Itag sakay, aglugan, iti wheelchair ko. Mapanag iti CR na naka-wheelchair manong Nemi. Ikarikarigatak to manong Nemi. Iti mga nong no niya ti rumbeng aramidek iti CR. Agkarada pa. Agkarayam. Sakto sumagpat. Ikarigatan sumagpat. Wheelchair ko. Rumwara. Papanak iti kusina. O man gano'n ti katulong manong Nemi nga ito di nga mangtulong kaniyak. Mapanak iti ruwar. Iti hardin. Iti likod. Indon dumanon manin manong Nemi ti pangrabi. Dakto man ang tiunig ti silid ko, maturog. Naka-inayad manong Nemi ti panagpuligos ti darikmat kastat kayarig na, pangyariga. Ano awanan ni mama, kasasalita, awanan. Inida mo manong Nemi, sumarsarong karpailaeng
Di Karina. Kastamat kan di kiti kakabagyak, di kiti kinabarkadak. Yung kamutabisi damat, mamano. Aging ka, nga makabulan, nga sampay nga si Marongkar ni Karina. 2 bulan. Tawagak, busy. No, galing sa cellphone naman, nemi, di naman sungbatan. Busy nga ta. Mama, anak. Nabayagan na saan nga man ni Karina. Ay, baka nung busy. Sa bagay, mama. Tsak ba't ka dinamnamain nga? Matungpal na ti Karina. Sa sino ko man ti makaanos kanya? Sino ko man ti laglag nga, babae nga. Mangipatig pala yung kanya kitilikudan ti amin. Anak, no talaga nga mamati ka hanapod no ni Karina kang ka, sana kang baybayan? Sana kang suksukutan? Imsak ba di mo mabalaw isona? Anak, tinapod nung ayat. Uraan niya pa mas pasamak. Kaya maulit-ulit ka man nga mabaldado. Sana ka panawan, sana ka baybayan. Kasta nga tat panagayat ni Karina, mama. Saan ka di akas na ti pamatin? Kadagito yan nga sana isa sa rong karkat. Kaslam. Di na kong kayat, mama. Ang mga nabisi lang. Napi ko mamat no tumawag. Kaya baga na nga. Di na saan na kamandanagat sumarong kartulat ta. Imaumat yung mga oray ko ang tawag na. Lumised sa kawan ti reply na. No tawagak. Busy. No saan nga busy saan na sumbatan. Saan akong nga mang namnama ma. Ulitek. Jack magkadi mo babalaw isola. Pag nanunak pa itikas kanyak nga inutil, mama. Nga arig na natayak kon. Laglag unayin nga babae ni Karina no kaya't nagpailaig. Manong nemi naganayan ngayon ng nga bulan nga saan nga si Marongkar ni Karina. Iri, taison nga mismo ti tumawag kanya. Sinong batak? Hello, Karina. Victor, umayag ko mga mismo ngem adak ti adayo. Gusto nga, itawag ko langan. Ano titawag mo kanya? Busy ak. Isot gabo na nga sana ka makatawag. Kajak ma-replyan ti message mo. So I'm so sorry. Ngam nakatawag ka kita tatno. Di ba akong di kinapudno? Kinapudno kanya. I'm sorry, Victor. Tasang ko matungpal ti karikan ka. I'm so sorry. Inggarik ini nga, oran niya't mapaspasamak at saan ka nga. Isukat. Sana kagayat niya sa bali. Mapampanunod ko. Ano ti maghanap ko ken ka? Di nakatamat mababalaw. Di bagag ken kang agsinatan. Lipatin akon. Katsyak. Ibauin ko di sa bali ti pusok. Na ibauin ko pekid din. Adan sa bali nga lalaking ipatpateg ko. Manong nimi kabayatan nga ibagbaga ni Karina da kita nga balikas kat kasla maduyduyok ti puso kat mariknak ti ut kan sakit mariknak ti saem manong nimi nagan anog ugak manong nimi nga awan ti sumngaw nga balikas kada gini bibig ko inulit-ulit met manong nimi ni Karina itinang ibaga ti I'm so sorry. I'm sorry. Dinak nga damat bababalaw. Orimet no sa sino.
Laglaglauna yan, babae nga, mangnamnam pa ilang tikasken ka. Kaya't ko tinaragsak ang biyag. Kaya't ko makiasawa, iti normal, nga saan nga abnormal. Yung ito ulit-ulitin na lantaman nun eh. Isnabi! Istunan! Samun nga ulit-ulitan di kita nga nakasakit nga ipagbagaam Karina. Wen, saan ka mababalaw? Laglag kalaunin nga babae nga mga anos pa lang tikas kanyak nga inutil. Samun nga ulit-ulitan di kita nga ibagaam. Napluanan na nga saan lang kamasaktahan. Huwag na dinaskan pa nga pagsalitaan ta, Karina. Sige. Bye-bye. Oray ko lang parsak di cellphone ko manong name. Nakiktot nga tamat ni mama nga nakangeg, tinapiksa nga timay ko, nga daiso na itilikod ti balay manong name ka nagtardaras ng imay. Mapay, what's wrong? Inalano mo ti cellphone mo? Nadadaalan. Ano ito magbabahan na napasamak? Wala ni Karina, mama. Kakaiso na nga timawag. Timawag na rin yung baga ng halipatikon. Tandan sa baling nga lalaking ipatpatik na. Saan ka nung alaglag tapno ayatin lakpailaeng. Nga siya kamay sa nga inutil. Ni Karina. Kat saan na natungpal ti Karina. Manong Nemi. Ni Victor, kas kaniyak nga rapahap na nagbaling nga soldado nga nagbalimatan nga baldado. Mama, anak, saan nga may mesa ti babae? Saan nga may mesa ti babae? Sa sino kumar ti babae nga may at palay kanyak? Ayaw mat mamagsasawa kay latananda, magpasakit kanyak. Sino tilaglag ang babae nga magipatagpay lang ti kas kanyak? Hindi ito tama. Nababae nga nabayagan nga nang ipatay kanya kat nagayatin din sa bali. Ama, no ipatpatig na, palubusan na akong ngagpakamatay. Anak, saan mo panulutan data? Saan ka mapukawan tinamnama? Namnama niya pala tinamnama yung magpagayon. Ano pa ilang namnama? Namnama nga makapagnak, dumatlaeng. No, manugot ka lagi dito kahit may kinipapang mo. Ibagbagami kang ka. Nga ipakita na ka sa bali nga doktor, specialist na may panggamit ti kasto nga kasasaan mo. No, kasapulam iti therapy. Ato di kita tinalala nga therapist. Bayaan yun, mama. Sayang lang di kita gastusan nyo. Para kanya. Tawon dumadlan. Maghanap lang. Salud-sudak man kang kaanak. Kayat mo kali, di makapagnamanin. Uray kasanot kayat ko, nasaaman nga mapasamak, mama. Mamasamak no kayat mo. No natibker, ti pakinakim mo. No natibker, ti pamatim iti Diyos. Mapasamak na mapasamak, iti kalikako mo. Bagbagayo laing kanyak deta. Pagpatpatib ka tirik na, tapno siya mapukawan tinamnam. Nimawanan tinamnamak, mama. Pakawanan daklayangan, numariingan dakto ti may isang bigat, nga may sakon nga nalami sa bangkay. Diyos ko, silawan niyo ko pati panunod ti anak ko. Amo ko mga ramidan ti kastanak. Manik po nila tayo, ito no rabii, mangrugi. Nga saan ka ngagbay may sa tisilad mo. Dak, dimbas ka ni papang mo ti kaidak, musikat kaidak anak. Tanda ka nakasagana nga mga nawakan kahit ka nito. Nga nadakas nga rami demi ti bagim. Nagpagpakaasya kang ka, Victor, anak. At sa baling ang plano ni Apo Diyos kang ka. Aga mapukawan dinamnama, agtalag ka ken ko, anak. Basta sungbatam lang, salutsut ko keng ka. Kayat mo ka di, agsublit normal, abiyag mo nga makapagnaka. Sungbatan na kanak. Kayat ko, mama.
Ngayon saan nga mapasama ka? Hamo na inayon ang tingem. No kayat mo. Pues, ito nabigat. Umanugot ka masadag tayo ti doktora. Espesyalista. Uno, no kasapulan ti panaka-therapy na sakam. Umasadag ti tinaing nga therapist. Manong nemi alala ko yan na papakin ni mamakit pa sa rek subli-subli mat nagri kakapsat ko manong nemi mga lukoy kaniyak. Manano nga napadasem. Awan ti maksaykan ka. Awan ti pakabasulam no padasem. Victor, itong palakada mo makini papa. Marigrigatan damit ka takaskan ka. No kasunod pa nagrigrigat mo, kastamat ka takwada. Makikita dati pa nagrigat mo. Manang, kastamat ka na kami nga kakabsat mo. Padasem, haramidem, agtalag ka. Awanin sa serbitibiyag ko. Napuha ko ni Karina. Tapay nila yung Karina at mangipatpatigkan ka. Samad lang nga ni Karina at mabalin nga, mangipatigkan ka, kanipatig mo. Kanagda kami kakamsat mo at dadapapakin ni Mama. May salat na napukaw mo. Umanugot ka, Victor. Umanugot ka. Kansa mo pukawang tinamnamang. Imbaga lang nga rin din, dagiti doktor, nga awanan, tipakaagasan, kasasaan ko. Talaga nga, inutilin dagiti saka. Sa mo patpatsin ti doktor. Di apod Diyos ti patsin. Awan ti posible kang kuha na. Awan matima ko na nga, dadail na. Umanugot ka na nak. Nagpagpakasyakan ka. No kasanot rigat mo, hindi kasto yung paspasarem, kasmat kanyak nga inam. Ngayon ti kang runan nga. Magpampanunot ti kasasaad mo no saan nga siyak. Hindi ka kadibasyan kanya ka na. Umanugot ka. Awa kas ti mang padas, agam no kas pagarigan, takas-kas di nga madi, awatan ti kinapuno, agam padasin tayo, adamat palang pabuspusan. Manugutak manong nemi. Dua nga doktor tinapanan mi. Di mo na manong nemi agwing-iwing. Ti may kadua, manong nemi, padasan tayo. Ti panaka-therapy, dagili sakam, Victor. Basta tulungan ti bagim. Noon yaman ti may bagakain kang aramidem. Aramidem. Kang kurunahan ti amin. Agtalag ka kinapot Diyos. Doktor, at na may rekomendar ko kang nalaing nga therapist. Already tumatlaing hospital ko ti pakaangayan ti everyday nga panakaterapim. Agtalinid ka dito hospital, at magbantagan ka, kahit no dumteng ti schedule nga panakaterapim, babanti may sa nga therapist, mapasamat. Kasunod ka bayag na doktor? Depende. Nakas pagkaganda, awan ti sa bali nga pasyente, ti therapist nga may schedule ken ka. Bakag malmalem, nga kadwa misuna. Ngamnod sa bali nga pasyente na, 2 to 3 hours sa nakanto panawan, ang mapad sa bali nga pasyente. Mrs. Yes, doktor. Sikat kang runano na yung magbantay kang kuhana. Gabot awang kas ina ang magtarabay ta anak na. Talagang siyak, doktor. Sikat kanda kayo ti silad. Pagtalina din nyo, kompleto nga silad. Hanggang mabisid siya. At maling mapagpuyaan, da TV na amin. Nagaman kami, doktor. Sunalang tanangina. Gagangin na ita. Ay, ado kaya naman nagtitinulong. Dapat pa mamang mo, di kakapsat mo. Hanga na ito't panunutem. Di panunutem, kaditi, panagbaligit niya man napangkat tayo.
Ti pa nakakutim, dagiti sakam, ti pa nangaramat mo, tapos nagas makapagnaramanin. Manong nemi kalbasan ti duwang oras nga kaadami kini mama iti silid nga naitad ka na kami. At nagtugtog iti ridaw. Yes, kunan ni mama kamin. Initaliyawak manong nemi tinagtugtog ka ng ilokat ridaw. May nga nabintas kang balasang. Nakais-isem. Hi, good afternoon. Siyak ni Bea. I am a therapist. Siyak ni i-assign ka ka, Victor. Ma'am, agamang kami. Ma'am, Bea ko na yung latang kanya. Awang kasti panagsisinangid tayo. Gasat kayan ko, kadigiti pasyente. Kan kabagyan ti pasyente. Ibilang dak nga awan sa bali, tapos narikas tagat agbalik iti anyaman nga. Aramidan tayo. Di ba, Victor? Abing hindi ko umisem. Oh, nagkuha mo ka no, umisem ka. Ngam no, agliday ka kat sikat ka papangitan. Ano ti, aramidam kanyak. Kasapuran ti therapy ni Gusakam. Nonas kan nga, ablunek, saan nga misin, nadigat mismo nga nagitiimat, naisot kasapulan, aramidam. Hansa nga talaga nga misin ti kasapulan nila ito'y, Sakam. Anat nariknam. Itatam, doang nga dakulap ko tinangig ka mga kanawan nga sakam. Awan ti bariknak. Gaputan na tayo hindi kita tuwa sakak. No. Naikapat pa lang yung tibagim. Si Biyag. Minasahin naman ang nemi. Sanakit kita yung ngumis-isem. Kasapulan lang ang biyag di kiti orat. Nung biyag di kiti orat, sigurado, ada pala chance ang mga makapagnaw. Makutim, kaya may pagnam nagasakam. Inablo-ablunan naman ng nemi yung sa balimat agungar. Sa balimat agbiyag man ng nemi. Nadlawmat ni Via. Nagkatawa. Apa yung katawa ka, Bea? Di ka mababalaw. Sa bali mo tigungar. Sa bali mo nga orat. Tamat kadaklan nga orat. Mrs. Yes, Bea. Baga noon na kayo ito yung papanan. Aramidan, uri katatakmet. Isa pulang ti bantay ni Victor. Dakmat, Mrs. Sige nga. Victor, anak, noon naman tibilin ni Bea, ang tumpal ka, ha? Uwan, mama. Sige. Pagpagisong harod. Ito pahilag, sakit tapos ko ang nagti-CR. Adamat CR dito yung mama. Kaya dito nga CR. Akan anda mamalinggo ang pagkugatangan. Manong na imidya ka muno apa yung pinaruar ni Bea ni mama. Idi awanan ni mama. Anat marik namitan. Marik nam ka din tim. Lamuyot kan para ti dakulap ko. Medyo. Bea, kasi ka di teraramidim no ka? Kada kiti pasyentem? Depende doon kayat di pasyente. Di mo kayat nga mismo ang physical nga bagi timang therapy kan ka? Babayin kada kiti aromatic nga agas? O nakayat mo timisin? Ada kiti makayat ti masin.
napimpindas ka no, alalisto ka no. Di man kayat mo. Awang ka dito sa baling nga pasyente mita. Awan, nakapukusakin ka. No kayat mo, diyak mga lalat sa baling pasyente. Tapno, agman malamakin ka. Sa klagawid na mo panak maturog. No kayat mo, uri dito ay pwede maturog. Oh, nakamintas na isam mo. Kasta, umisam ka. Ala, ituloy ta. Ituloy ko, ha? Ituloy ko. Iti bang masayakan ka, kaspasit pa naka-therapy. Manong nemi iti damo, kanagsangsango kami, kan pasaread dati sikikak, nga da iti babati katre. Hindi agangay, manong nemi, si magpatin iti katre. Manong nemi, kat imabayang kanyak, kabayatan, nga mas masahiyan na pagsisinublatin di kiti saka. Dumanon iti lupok, manong nemi. Kinitanak. Itay pala na itang umingingar. Sorry, Bea. Di kiti lang sakak. Iti awan drik nana. Ngayon manipod iti lupok at pangato. Nangaro na makakita tikas ken ka. You're so beautiful. Nabimbindasak ngam di Karina. Api mo. Sakbay nga awatek ti pasyente. Mamuak na si sino isuna. Tapno iti kasta. Ket maalak tirik na. Tapasit pa data. Nasakit ka ditirakan mo. Ken pusong nasad na ka nakinayat ni Karina. Nasakit. Nakasakit. Pagananom, ti babae nga sambat ka na putno, ti panagayat na. Iso ka ti palang ti pampanunutan. Iso palang ti pampanunutek. Itay, ngamitagat sanan. Abi nga ka sa parang matmat mo kanya. Saan ko ka din pakabasulan? Narakupin ka? Ada nga, agsakit dita. At nag-boyfriend ko, I'm sorry. Ha? Oh. Kas lakalala po kawan man ang tinamnama. Dapat siyem ko mangarot nga ang boyfriend kas kanyak. Nung talaga, may nagsinay ka manin. Ako nga Sir Servina. Sige. Ituloy mo timang masaya kanya. Uy, umisem ka. Hanggang maimbagan no saan ka umisem. Ano pang barak ko mga umisem. Gabo tayo bagang at boyfriend ko. Mamati ka man. Ano tipod no? Napay agayat ka kanyag? Tsak mawatan direk na eh. No talagang ipatpatignak. Nga bigla nga direk na neta. May kikuparal ka. Saan ka mo pukawan tinamnama? Makapagnaka. Amom, nung makapagnaka, saan lang ang sikat maragsakan? Siyak pa'y, mangipaneknek, nga nalaingak ng therapist. Adamat na gani pakapaayak, di talagang awanin tinamnama. Adamat na gani pagbalagya. Kaya mom, nakaragsakkak no. Maparagsak ko ti pasyente. Nga ulit-ulitan natin, thank you, thank you, thank you. Nangaro na tikaskan ka.
Sige. Makikuperarak. Basta lagi di may karim, di ko mauawat sa baling pasyente. Kahit kung addakalakang kanahin si sibay ko. Makalawas manong nemi nga tilaeng rabi nga awan ni Bea nga mangmasmasahe kadigiti saka. Wen. Nga mapmapnek kakmet manong nemi mapmapnek met dagiti matak kamang matmat ken kuana. Iti pa nagdenes sa paminsan ti takyag mikit takyag na. Nga dahil kadung kundaway manong nemi nga rakupe keso na kabayatan ng masmasahe. Umisang metlain. Iti sumaruno nga lawas manong nemi makariingak na mas matiturog ni mama ang bambantay kaniyak. Kasapulan nga nakiti siya. Iditang bumangonak. Nadalapos ti sakak kuno. Nagkuti. Nakutik. Kasla. Adarik na nga. Pinanas ko kinudtot man. Aray. Sakit. Mama? Mama? Nagring. Anak, apay. Tulungan dakman. Sige. Iyasdig ko tayo wheelchair mo. Mama, sipatan niyo man sakak. Apa ko mga sipatek? Kinudtot ko ita kat sila nga sakit. Patasin mo kutsi na. Sila nakutik kita yan. Magagarapaap ka lang. Angam saan ka mapukaw tinamnama anak. Pagkagpaiso nga talaga nga nakutimitay. Padasin nyo man nakundutin, na kayo man timang kundot. Okay? Kaslam. Slag pipikal. Akit no, barik nam nagpipikal. Adarik na ata, barik nam nga ron nga pipikal. Sige ma. Inakiti siya. Okay. Naganat ka. Edi sumurek manong nemi ni Bea in istorya kan kuana. Pipikal. Gusto ko na ni Mahong mo. Nagpipikal talaga damarik nam. Nagpipikal nga ron. Sige, tikan. Ready kan? Whole day. Isa yung katkumanin therapy. Okay? Nahalak di napipik sapi nga agas. Tapos nanigas na kat adadang mariing di kiti sakam. Adadang mariing di kiti orat na. Oh. Bea. Yes? Apay? Naglamuyot na kita nakulap mo. Meaning, mariknamon. Mariknak. Nagbara na ta. Pangmasmasahim kanya. Meaning, marik naman talaga. Mariknakon. Sige. Okay. Kahit nangasawan, adamat lang pakakitamon, adamat lang pakariknamon. Mariknakon manong nemi nga sapsapuan na, kada masahyan na, manong nemi medyo maikutikon di kay sakak. Nga makabulan matlahangan. Diyak maaramat na tumakder. Bea. Awan samet lata. Tiyan niya. Nagbeso marik na ako dito kulap mo. Medyo makutikon di sakak. Nga medyak maramat na magna. Nabimbintas sa kamalangan, no? Sa mga nurgruki. Dahita ka manin, Victor. Itapay nga mapukawang ka tinamnama, din to taada pakakitaanan. Ang 2 bulan to. Kataganos ka.
Bakit oras pa makatawin? Di ka matigtikan ka, di makatawan? Kalpasan na, kit may kapagnakan? Mr. Demon, tao mo lang sa Serbina. Abay ko naman ako sa Serbina. Diyan kamat mamimpinsan ng makuti. Padas kong ipadak, itakder, awan met. Di na mamagkat, tibagik. Ituloy ta, saanin. Gagawin akon. Kung naman lang umutulungan, tibagim. Kung naman lang kayat mo, makatakder, makapagna. Kayat ko, apikit din nga saan. Apikit ka, pinuka mo man yan, tinamnamam. Kayat mo, ti makapagnamanan mo saan. Kayat ko. Matlagayam. Di tuloy ta. Di ka mabanog. Sana ka mabanog, Victor. Basta saan ka mapukawan tinamnama. Kas nakunak kangkan. Nung mapaimbag ko ti pasyente, kat makaragragsakan, ada dapat nga siyak ti maragsakan kabata. Nakatulong ako ti pada katao. Saan nga kaputi na ito ti trabaho. Ituloy ta. Mayat ka man nunusan. Ituloy ta. Manong nemi intuloy mi nga rod, ket adan di kidi kondaway no kasta nga bigat, nakasapsapan niya. Beya manong nemi nga umay nga sumrek, kalbasan na bangunan nak. Beya, atibayan ka. Ha? Kumpit ka kanyak. Usan na ti wheelchair ko, hamos sa rin wheelchair. Siya ti pa nakasakam. Unang nga, umaykan. Ala kong ba't kakanyak? Apay. Sa anak pa nagmunumog. Kanakabangbang luka. Sungarod nga mapantay di banyo. Tapno nagtutbras ka. Alangan mo't nga saan ka nakatutbras. Kaya aga makapagdigos. Digos anak. Ni mamamot mang digos kan ka. Kahit kung sikat pang digos kanya. Loko ka. Ala kung ba't ka kanyak? Di ka agludol ka kasta. Ipagnamtasakam. Alala, ipagnamtasakam. Ipagnamtasakam. Nakadagdagsan ka. Ama, nipaatas mo marami nam. Ayan. Paano nutim nga hawan diferensya sakam? Alan. Ibatan ka, ha? Ay, halak ibatan. Matulidak. Ibatan ka. Alalayan ka. Ana, kabailan na kang tasakam. Alay, palasim ng yadang. Yadang mo. Kaya ang yadang mo. Aramidem. Yadang mo. Inyadan ko nga paiso manong nemi, ti makadakas, gabot ka nagsen ko. Nagkulumbitin at titinggad na natulid ka mga duwa manong nemi. Akin rabaw iso na. Apay nga palubos mo natulid ka. Kung siya ka manapin, hindi nakingawid. Kapay nagtutbras. Agad katay ingiwat mo. Pagloka. Alan, libatan ako. Ariyaan ako. Tapos na makatakdera kat bangunan ka. Sige. Tulungan to bigim. Bangunan ka, ha? Duwangin, ma'am. May sa... anak, makabangon. Makabangon ka. Usarim tasakam. Naitakder mo itayon, di ba? Ngayon, na-out balance na lang. So, natulid ta. Alan. Sige.
Shh, di mo itulok, di mo itulok. Matulid tamanin. Aramatin na gini sakam. May takder ko nga, jak mayadang. Karikatam, alalayan ka. Isa, one, okay, nagmarcha ka. Kasi nakalamay sa soldado. Marcha, tulungan ka, alalayan ka. Sige, ala, kaya. At nagbaliwon na. Makutimon, makariknakan, maitakder mon, kaya rin tabagim, marigatan ka lang ang madang. Ala, sige. Adantat CR, datan. Di makadanon kam tinag ti CR manon nemi. Okay. Ibatang ka, ha? Nagibatan, kumpet ka yung talababo. Basta sa mong itulok. O, deta. At least makatakder kan. Di ba? At ang nagdaan ti amin. Sige. Panahon ka pa ilang. Tadi sa ganak. Tutbras ka, nagdaan ito. Nagdaramos ka ng tutbras ka. Malawad na matulid ka, baka no, jakon kumpet kat matulid akon. Saan mo nga itulok? Kayam, nakatakder ka na. Manong nemi, nakatutbrasak, nakadaramusak. Pinadas ko man yung ninjad ang sakak. Madi. Diyos ko. Kasano na matulid akit may tuwat ti ulok. Di ko, imay matin si mublat ni mama manong nemi. Anak, maraglag sa anak. Nakikita mo? Oh. Ito ti ko nung ngaon ni namnamam. Baka ginggala ti kasto mama. Nga kasapulak. Man lang ti mga tibay kanya. Kasapulak ti sarukod ko. Akit di na, pipiano. Makasarukod ka. Nga mayad na mabasit na dagiti sakam. Nga abnormal na ta mama. Kahit ko tagsubli, iti dati, agbalingan normal. Akit orayam Agyaman tayo anak ta, nakasarak ta tikas kanibiya nga na anos. Katamkit sa alang mo, awal pa iti pasyente na, nakakonsentrate kang kan. Sobra-sobrang ti oras na kang ka. Manot singisingirin na mama. Di man pa nagsingir. Nanginalagid di. Among pang panunutin di anak. Hore ba no, may lumlum tayo ti utang, basta agsublit normal kasasahad mo. Ti kwarta masapulan. Okay ba? Okay, mama. Okay, makan, didukusin kan. Manong nemi ang baglagid din tadda ni mama. Adakas kang kuha na nga ina, manong. Talagang dinakbaybayan. Sa bali nga tanga ina, manong nemi. Anak nga tama anusanin, manong nemi nga. Asikaso na kastoy. Kani baglagid din tadakas kanibiya, manong. Nga di pa nagriknak. Araramitan na iti amin salang gabot at trabaho na. Manong nemi. Napimpintas ti kasukat ni Karina, kas pagarikan na. Kalpasan nga namigat kami, manong nemi, inalalayan nakmanen ni Bea, rumorta. Ha? Sangan iti unak ti silid, mabanda ti sango ti ospital. Iti pa nakaharad din na. Nanging Bea, saan ka nakagkid-kid? Kasapulam di darang ti init. Unang yung saan nga kasto nga oras, aman, mayat pa lang. Apag alas 7 pa lang. 7 to 8. Kasapulan neta. Ay, kasapulam ti darang ti init. Sige. At ibahin na. Saan nga magmag na ti elevator? At data ti third floor. Pag nantarot, iti agdan. Kasano matulid ta? Aon pa kadanagam. Saan ka nga baybayan? At ibahin ka. Kaya nagbalin ka nga natigker. Saan mo pupukaon din namnamam. Kasapulang pinata, tumulog ka dumulog tagdan. Magnatalatan, naglugan ng elevator? No. Magnatay dagdan, umulog tayo tagdan. Manong nemi, nauyong dito pa. Therapist ko. Noan at ibagana. Isut matungpal.
Rumbang una nga siya ti matungpal. Kad masapulag tungpal ka no kayat mo maimbagan. Wala nga, iti panang atibay mo kanya, ararakupin na. Ararakupin ka man. Kita na kumarat kasano nga atibayan ka nga di ka arakupin. Kan kasano ka maatibay ka, kan na makarakder ka no, di nakarakupan na pagkapten. Datan tagdan. Ang mga, di ka pampanunot ni negatibo. Kayam. Kasano nga numatnagta ko na, ano ba't nagtagad gasat na no? Matnagta, matay ta nga doon, di. Yung joke kahit timatay. Sika kahit mo timatay? Idi. Kahit talaga kahit kung timatay. Tawanan tinamnamak. Nangro idi sinanak ni Karina. Ngamita? Diya kung kahit timatay. Kapatad ta kabeya. Sikatintin nagtinakit nga nangtad kanya tinamnama. Diyak pakabasulan. Kahit kung ibaga kang katipod nung riknak. I love you. Ay yamanak nagpatpatiknak. Kaspan pa nang ipating mo tibiyag mo. Gusto nga makikuperar ka. Di ka mapukawan tinamnama. Anya man timarik ng kanyak. Sawag ka di pa lahat. Na ano saan ka kadit manon nga bulan? Almost 6 months. Nga gana ito sa gano'n makatawan. Tapos nagkastakat na alay ka doon nga makapag na. Sanak to makabay-bahid kan ka. Abanas ka nagbayad ka. Umulugtan. Kaya ta. Okay? Pagkutsyan ta sakam. Dahita. Santang yung palubos kumatnag ta. Gabutan dito pa kahit gagpadpada ti matay, di ba? Iso nga. Manipuri ti third floor, makaulog tagang gara ti ground floor. Kasta tinapasamak manong nemi. Di kita mangsabat kata kami, mangsarano kata kami, kitahan na kami. Medyo humisam na sa nagkata. Nakaanos ka. Beya. Talaga mat nga na-announce sa karikiti pasyente. Insong bat naman. Di makadanon kami, di baba, manong nemi. Ar-arakupan na katibayan, tas tamat panangarap ko kung kuha na. Idaadang kumatigit sakak, kanaging gana kadanon kami manong nemi, panakahardin, iti yung hospital. Nagpagnapag na kami, naglawlaw-law. Mabanog ka kon. Diyak pa na banog, mabanog ka. Sige, wag na tapay. Wag na. Unay patanggan. Ha? Di na kibatan. Padasing kang ibatan. Takder ka, ah? Di mo itulok. Basta takder ka. Okay? Ano mariknam? Nagpindas ti Rignak. Ita pala nga mainitanak for how many months? Luapekit kami na. Hindi ka papainit ka dadamat pa nakateres ti silad kaya mo. Tibigat, mainitan ka man. Yadang mo di ka sakam. Saan ka nga nagdanag? Di ka nagtuli-tuli ka. Saan mo itulok? Nagtuli-tuli ka. Agtibker ka. Okay? Yadang mo di ka sakam. Kayam. Okay? Forward march. Left. Right. Left. Right. Left. Right. Sige. Sumuli ka. Left. Right. Left. Right. Left. Right. Left. Right. Left. Right. Left. Right. Manong name dandani binigat. Doon di ka talaga nga binigat. Akastat na baspasamak. Naging nga. May ka na kung tinanay nga namnama manong name. Mama, anak, naragsak ka. Nabayagan nga. Ori ka sa nakabayag na. Basta tanaskan ka, nagsubli ti normal ko. Anak,
Kasko na ti doktor. Ada kang gamat langon mong tulong. Iti bakim. Kasko na ni Bea. Amo manak, no saan ko mga ni Bea na nagbaling nga therapist mo. Baka no, hangga pa yakas to ita. Imbaglagi din takas ki ni Bea. Nga agay ayat unay kan ka. Wapay ka naklat ka. Amuyo. Agsasalita kami. No kasta nga matmaturog ka. O nagsasalita kami nga, dakam lang ang duha. Ano iti pagbaga na mama? Agbadpada kayo tigasat. Ano ka Diyos sawin? Nadaan naman isuna. Iti boyfriend. Ket. Kasken ka. Insi na di lalaki. Naglaglagan ng lalaki, api insi na isuna, nagpintas. Napintas. Yung tisanda kayat. Gagangaylayan ti pamilyada. Ni Bea ti, pangnamnamaan di kiti, kakabsat na. Agbasbasa pala ni kakabsat na. Baldado man ti amana. At least, at iso naman nga, panaka-therapist na. Nakarkaro idi ka no. Ngamitang makapagnan ti amana, basta sa sarukod na. Pwede ito tatiin na. Pwede na baldado ti amada. Pinanawan, pimanaw ti inada. Iso nga ni Bea ti panakainan, dagiti kakabsat na. Kaputi kas nakakasasad ti biyagda, dada ti rason wapay nga. Sa aling intuloy pa nga inayat ti boyfriend na. Taadad na nga tinungpal na, dagiti parents ti boyfriend na. Nagsagaba madakasken ka. Ayetan na ka ni Bea. Sikat nakaagas iti puso na. Kastamat ti panagayit ko ken kuana mama. Ngay sumat ti nangagas ti nasugatan nga pusok. Nakagasgas at akpailaeng mama. Nga da ito'y tinakam ni Apo Diyos. Nga da ito ti plano ni Apo Diyos. Tapnog sabat ti dalan nyo ti babae nga ni kariya para ken ka. Nga pudpudno nga mga ipatpatig. Ipatpatig na ka. Uran at mapaspasamak kat saan nakamaybayan. Iti sumuno nga bigat manong nemi. Edi tumakderak. Nga saan akon manong nemi agad aramat ti wheelchair. Papanak man iti siya. Left, right, left, right. May pagnakon nga ore ang mga tibay kanyak. Nga sa anak ng buting ore awan tinakasagan nga magsarapa kanyak manong nemi. Matmaturog pala ni mama. Left, right. Ikaw nga nakadano na kong tibanyo manong nemi. Itala mo sa nagtutbrush. Dito umtengan manong nemi ti pamigat mi ni mama. Ma. Adan ti pamigat na. Green ngayon. Anak. Masulumon. Man ma. Isa na lang ta medyo gagagilay nga. Hanga si dati. As gusto pala mabanog ti sakak. Nagsako ka mga nangan manong nemi. At ako man ni Bea ti kasting oras ang kadi. Sabi nga ta. Baka dalang nakaladawan na. Siya kung di mga tibay kang ka, mapatihar din anak. Tapos pagdamag na. Ma, baan yun? Kaya ko. Sigurado ka. Sumurot akmat lang ka. Umunog tayo ng tiagdan. Saksamot ti mabanog. Alas, sige, surutan ka. Umulog tayo tiagdan. Makaisam manong name, hindi ka masamat mi. Kana, makasaruno ka na kami. Alain kan, Victor. Okay. Oresan na kang sublyanan ni Bea. Masapul ko pa ilata ni Bea. Masapul ko lata. Nga
Yung nagmalmalam nga awa ni Suna manunemi. Tinawagan. Agriring sa cellphone na nga. Sana matasumbatan. Kabigatan naman manunemi awa man ni Bea. Ma, apay awa man ni Bea. Bakit tsaka mga sumbatan natawagam. Hindi naman sumbatan. Kasalita ta ni doktor. No? Sumagpat ni doktor, kasalita. Mga dan sa bali nga pasyente na, no, nakasarak tikasken ka nga, hanapanawon nga pasyente. Kari na kanyak, nga saan nga mauawat ti pasyente. Kaya maapay. Napiya ko mamang sumungpat. Uno saan kat siya sunat mang tawag kanyak, di ba nga saan nga makaumay. Iti may katlong aldaw manunemi at danisuna. Kumusta ka, Victor? Apay doon aldaw nga saan kay May. Tawagan ka, saan ka sumumbat? Awang kanya ti cellphone ko. Nabatik sa Jibalay. Napanam nga rod. Adala problema ni ating ko. Antaray ko ti ospital. Ang nga dito yung ospital? Saan? Public hospital. Nanginan na dito eh. Private dito eh. Kat kumusta ni ating mo? At napay lang ito ospital. Ako mati sa bali nga mga sikasok yung kuhanan no sang siyak. Ni Papa, adamat latad yung balay. Makapagtrabaho Ngayon, saan nga makaadayo? Gingga natin kusina kan likod ti balay. Pasensya ka, Victor. Hindi ka malating mawag ng mga ibaga kasi napasamak. Pasensya ka nga ron. Iti pa nang itaray ko ti hospital, kabasat ko, ada dya balay ti cellphone ko. Ako matimabaling ko haramatin ng cellphone, tapno, matawagan ka. Sorry. Okay. Okay lang. O rin okay yung kapsat mo? Okay yan. So na lang tayo medyo pa ako sa ospital. Naktasarong karan na naman damdama. Pasensya ka na, ngas dati nga. Agmalmalimak dito eh. Agmalmalimak to lang harad siguro ito no. Malpasang may hawit ko tiya, kapsat ko ti ospital. Kasapulam ka dito kwarta. Kung ano ni mama nga, di ka pa nagsingir. Yung karik ti bagik, ilibrek. Ilibrek ti bagik, kaya servisyo para kang ka. Ang ka sa pulam ti kwarta. Gura tawag ni mama. Apay. Tulungan ti iso na. Kasapulan ti kwarta. Di naman kahit nga awatin namin ti edad ko. Kahit na siguro awatin itan. Awate kon mama. Sorry. For what? Damawag kang mati ni mamang mo ti mama. Kasi tumalawag mo kayong kuha na. Yun to, no? Mailiwag kami ti ina eh. Adun nga tawan nga pinanawan na kami. Ni mama. Ni mamami. Beya, saan kang sangin na kasta? Problema kami, di ka sa ati biyag mi, mama. Di umarakop ka kanak, ti bilang na kung mama. Diyak kumakayat, ti umawat, ti kwartangan talaga ka sa pulak, mama. Oh, tulungan na kami. Isang rombang tulungan na ka. Tulungan na kayo. Kayso nang damot pa lang mabalim yung pangalan ti kwarta, na nasayat mo ti patrabaho di kiti kakabsat ni Victor, sa at least kumit kita madlata ti asawak. Sige, awatek, mama. Dito eh. Wanayan, nayuak pa, nayuak tumanin. Gawid ak ti na pangalan ti kwarta. May withdraw. Manahin dito yan, mama. Victor. Uno awanak man tulungan na tatibagim.
ito duwa nga rin nga aldaw nga wang kakit ni mama tinanga nang kuyog-kuyog kanya kanapan iti Hardin. Very good. Anat mariknam. Okay. Nagsublin to bilangin. Alis to aklang mabanog. Gangi deta. Alis to ka pala mabanog kita. Ngayon, tun bumaybayag na narunan no, sa muliliwangan nga tumaren di itit kong iking gaangagas. Dakil ti may tulong di kajay. Ken kang runan ti amin. Ti pa nagpainit mo iti bigat. Dakil ti may tulong ti init. Manong nemi idi malpasen ti problema ni Bea ti kabsat nga tuloy manen. Ti agmalmalam nga kadano dito ospital. Padasa man ti tumaray. Ha? Sa alang left, right, left. Bigat tumaray ka. Lagol PM. Tumaray ka. Taray. Sige. Oh, subli ka. Okay. Gaya ko na. Baka taray ako. Labay, taray. Manong nemi namin aduo ka nagsubli-subli nagtaray. Naging ka nga, di mabanugak. Indanon ko malati bagik, iti ayan ni Bea nakatugaw. Pinarakop ko iso na. Kayang-kaya ko. Iso na lang ta. Gagangay lang alis to kung mabanugin. Okay na. Thank you very much, Bea. Sikat tinang nagtad kanyak tinamnama. Sa nga siyak. Sino kumaron? Ni Apo Diyos. Kan mabalimat lang ti panang tulong mo ti bagim. Nakaragragsakak. Maspay kanyak. Malagip mo ti ko nakin ka. Numagitak tiraksak ti pasyente nga matulungak. Siyak tadadang maragsakan. Gabuta. Nagbaligi ak manin. Sa bali manin baligi. Iti inalak nga profession. Panagbaling ko nga therapist. Inagasampay ti pusok. Ti sakit ti pusok. Agas mo ti panangagas mo ti sakit ti pusok. I love you, Bea. I love you more, Victor. Iti Hardin sa akong ti hospital manong nemi. Kasi lahat ng amin ti panunot mikit adda kam iti Hardin nga dakda kami lang manong. Naglalang ang dagiti bibig mo. Nagpalakpak dagiti din manong nemi. Sorry. Okay. Datagayam dito eh. Nagpalakpak dagiti. Kita ka na ta. Ang baling kong tiro mo rito eh. Tapos no, sarong karang kalatan di balayo. Ta ituloy mo matlang ah. Parang terapik kang ka. Naling akon. Siyak matintimang terapik kang ka. Loko ka. Uy, kutot ka. Hanat problema dahi kang kanayon nga nakaugar. Manong nemi dadakon dito balay nangangay da papamamakan di kakabsat ko iti may nga party. Manong nemi kat adamat ti pamilya ni Bea ni papang na manong nemi nakasarukod. Ada kiti talo nga kakabsat na manong nemi ni matandar kareta nga party. Tasala nga siyak manong nemi nagselebrar no dikit pa ni Bea. Tasabali man ang pasyente na manong nemi tinapaimbag na napapagna. Adumit manong nemi dito ni Maray, kabagyan mi, dagiti barkadak, dagiti kagayam ko. Tilang awan kit ni Karina. Abay, hindi mo inimbitaran ti ex mo. Diakon makontak. Katsi ka di ex mo. Abay, hindi mo imbitaran. Diak mo tin makontak. Kaya mambarak ko pa yung mangkontak. Sumaruno, nga party nga maangay dito eh. Diyan niya. Di ba nagkalay sada? Di ka agsublin, agsoldado?
Tsaka yatin. Anong araw din? Kahit kuman lang ti. Agbalin nga. Ay, polis. Nalaklakat ti training na. Yung ti soldado. Soliso ah. Nalaklakat ti training ti polis. Manong nemi pinalubusan nak da papakin ni mama kastamatan na ni Bea tigri kabsat ko tapno baliwak manin dati mapanag-training ngam sa anak sa soldado no dikit kasmay sa pulis gamota dumatan manong nemi kita susurok idi nag-train na soldado alisto akmat nga nakasurusuro galing mo pare ah kasla mo na kasapulan ti training at idin training ko ti soldado. Oh, yung aksidente lang eh. Oh, ano naka-aksidente yan? Di mapuwakag ng helicopter. Naka-parachute. Abay, hasangan nagkukrat ti parachute. Aman. Ano nga rod? Nabutbutan ti parachute. Abay, nagpiksa ti angin eh. Ida dya eh. Asa day kagmat ka din ti dagaang yung dya ko napuutan no kasano parang nag-stroke. Kaya di makariingak. Saan ko nung may pagnapay di kiti sakak. Oh, kasano ka nga nakapagnaka. Ibaga di doktor hindi nga awanan namnamak eh. Apay nga ron. Ngayon babayan ti may isa ka nalaing nga therapist. Napintas ka nalaing nga therapist. Ngayon sundot at bading asawa. Oh, pintas nga istorya no kasta. Nga binaybay anak di girlfriend ko. Kapot kas dya din tilangak eh. Oh, tadi. Diyak ko man kaya tagba subli kasta. Kamang termada ng okay lang anak. May sa pulis. Inimal pasin ti training manong nemi siyempre naangay at graduation. Kapag nakita damat manong nemi na kanyak ti potential sana ka narigatan manong nemi ng imato iti posisyon ko. Naroon na manong nemi di adaan nakipasok ang algalab ng operasyon. Nagbalagi kami manunay. Nagganang bali ni SPO4, unang sarhento. Nga, edi, agkalaysa kami manunay kinibia, second lieutenant. Kaslakla nagtrainingin manunay ni JPMA. Second lieutenant. Aging ka na manunay. Ngayon, kalay sa kami kinibaya, manunemi nakaanaduti matendar. Pasi nga patag nga pulis, tagramang pamilyada. Kaya di pamilya ni Bea, manunemi ka kakabagyan. Ohen, manunemi. Kalbasan ti seremonya, manunemi ti reception. Nada nakasulkan na kiti bukal ti matak na nakita. Di Karina. Sino? Sino? Ada ni Karina. GX mo? Isto nito masasidag dito eh. Napakit at gayang. Napakitan siya kung apay. Victor, Bea, congratulations, happy wedding. Thank you, Karina. Diyak nakamakam sa seremonya eh. Nagapo kami ti adayo. Ngayon nadamag ko. Mayak. Sige, malimor din naman. Oray ka talawang tilamisaan nga para kata kami. Tututuwa kami, man. Umabay kan. Makilamisaan kan. Saan nga naskan pa nga ka makipila? Dito ikan. Agamanak. Si Mawar kata kami manunay nga nangan. Nagsinsindo ba kami matakin ni Bea? Umapal sa ni Karina. Kumusta kayo matan ka na si boyfriend mo? Nagkasal kayo? Saan ka nga nagkasal? Apay? Naglive-in kami di damo. Giganad da anak ti doong anak. And then, insinanak. Nangasawa ti sa bali.
Saan nga nagbalingan na pudno kanya? Nasakit, di ba? Nasakit. Mas pahit ka nasakit na hindi. Saan mo ba na itong paltikarim kanya, Karina? I'm so sorry. Past is past. No, adaman problema mo sa pagarigan, umasad ka lang kada kami. Lieutenant, yes. Nagsubli ka kamadlagayam. Nag-training. Ngayon saan ng soldado. Tsak kaya timaya dayo. Mistino ta dayo. Ang bali ng pulis na, nakadistino ako dito lugar tayo. Umisisam kang agluluwa. Maluwam tayo na po kang kanem. Naragsakag para ka na kayo. Hey, saan ka mo po kaon tinamnama, Bea? Ay, Karina. Masarakam tumadlang tilalaki nga mga ipatag ka. Agas parang ipatag na nagito ang anak mo. Sapay ko, ma. Naadan kami manong name iti balay. Iti asawak nga ni Bea. Kat nagtultuloy ti ragsak mi, tultuloy na matlat at trabaho ko na. Intuloy ko manong name iti nag-duty. Nada kiti Operation Division manong name. Kat ko na kanyak ni Bea. Agpay transfer ka. Delikado tiyan mo. Ang kanawin ka nga dati. Operasyon. Ang bali ata. Di ka nga overlaing search operation. Kada search warrant operation. Ikita ka saan mo na may pasongal ka kay karikiti sindikato. Ako matuwa ni sindikato dito eh. No, di Manila ay sumabalin. So, ang pagdanagam. Si kakidi ha. Pilyan ti agbaling nga pasyente. Ano pilyan? Babae agbaling nga pasyente. Nubal lalaki. Hamo awaten. Nagimon ka, sweetheart. Kasano no, agbaling nga pasyente, kasklanyak ng gwapo. Kasano no, makita mo dyan, dakil ko orat na. Ang pa nag-imon ni sweetheart ko, ha? Hanto mapasamag dahil tapong panutin. Kapata si ka, tinekari para kanya. Kadsiyak mo tinekari para ka. Manong name na adan kami titalo nga anak ka ni Bea. Katsara ka nagkadkad nga nang tulong tinulungan mi di kakabsat na. Nga nagbalin nga kabalay mi manong name ni papang na. At tayo inauna uno adyan na kabsat na manong name kata nagasawa ka sa Jabalayda family house da. It is nagyananda. Duha kakabsat na manong name hindi makapagturpos da. Nag-aasawa da maten. Isot ka po na nga ni papang na manong name kat agyan ka na kami. Masamasaro karmat da bapake ni mama ditoy no kasta nga mailida kadikiti apo ko da. Sanggang kumangan rin kumangan nagaramit iti balay mi manong name ta. Isi puder da papake ni mama ti pagyanan mi angem kinaykayat kumatlang tinadan iti sulong nga balay. Awan din nagbaling nga problema iti asawak manong name tuloy na trabaho na kasmet iti tuloy pa nagtrabaho pa nag-duty manong name. Kaditi kastoy nga tiyempo manong naming kanawin nakadda iti operasyon na naruna may basong alnganak adda iti frontliner. Nada nga, awang kastigan anad. Agasmat iti asawak manong nami, idi takapigsa iti panaka-lockdown, buno COVID problem. Nahapukawan iti pasyente. Kadagito yung manan normal manong nami, nagsublin, akas mga therapy, karigiti agpa-therapy kan kuan. Adamet katulong mi kan aywan dikit anak mi manong nemi agas matalek mi takosta nga mapangkam sumrek agpatpada it trabaho iti asawa. Manong nemi daytoy di pakasalitak. Aga man naklauna iti anos mo nga nang ibasak at sabay ko man damat na ibatik nga adal liwliwak at pagsarmingan ti biyag karagiti pada kadimngeg. More power to your program manong and God bless. Toy nortagyaman nga pagaya mo, Lieutenant Victor Lardisabal. Gagangay lang data.
sigo ni ti doktor anak. Makutim tumadlaing. Di papama nun nemi ti sublat nga nakita iti tamaturog at kadagriingat. Papa, alas tom tagpaimbag. Dablo may subli ka matlaing iti military base kat ituloy mo tag-training. Kasunod kabayag ko to'y, Papa. Siguro iti pa ng tulong mo, kasunod pa ng tulong mo ito magkimtap, no? Nagsublit dati nga pigsam,